naka-hide ang monitor, madali lang. Meron siyang one button dito na 4 ang function. So yung short press and long press. Short press, monitor on, monitor hide. Monitor on. Yan, monitor on, monitor hide. Then ang long press naman, pwede mag-shutdown at long press ulit para mag-power on. Now, during na naka-hide ang monitor, let's say hide ko na to, pwede ka mag-touch o mag-swipe dyan. Hide ko ulit, swipe dito, hide mo monitor, pindot ka naman dito. Napaka-responsive na monitor niya. It's a 100% rear view mirror pag ginamit nyo siya, as in parang salamin nyo lang o rear view mirror ng vehicle nyo. Now, pakita ko sa inyo, you can swipe or touch sa any part of the screen and makikita nyo kung ganong kaliwanag ang monitor nya. It's a 12 inches monitor. Yan ang front cam, and that's the rear camera. Yan, makikita nyo, ito yung home screen nya. So it's recording. Yan yung timing counting nya, date and time. So yun yung icon ng camera, ng mic at ng battery. There yung makikita nyo yung plaka, parking mode on. Ito yung mic nya, yung camera. So yung button nya, button for the setting. At ito naman yung gusto nyong i-manual lock. Paano mag-view ng iba-ibang camera nya? So yung right to left swipe function nya, yan, so malilipat na yung viewing ng camera. Tatlo lang naman yan, split, full front, and full rear. Mapupunta ng media player, left to right swipe function lang. Pumunta na siya sa media player. Makikita nyo rito yung 6 na files. So yan, nakikita nyo front urgent video, front ordinary video, rear urgent video, rear ordinary video, front photo, and rear photo. Example, sa front ordinary video, gusto mo magbura, so kunwari lahat ng mga nakacheck na yan, pwede mong burahin. Kung gusto mo mag-playback, pindot ka lang ng isa dyan. Yun. So yan, nagpe-play na siya. And gusto mo nang bumalik sa camera mode, backspace, ayan na. Meron siyang tatlong klase ng view niya. Yan yung split. You have the full front and full rear camera. During full screen, sa left part ng monitor, pwede kang may control ka na up and down. Ganun din sa full front, except sa split nya. Now, sa right part ng monitor, meron ka namang control ng contrast nya. So kahit sa full screen, meron din siya. Tayo sa setting, makikita nyo yung iba-ibang function dyan. Sa setting, makikita nyo yan, 2K resolution. So pwede nyo baliktarin ang camera resolution nya. Makikita nyo 2K front yan and 1080p. Pero hindi 1080p yan, actual nyan 1296p. So kagaya nyan, it's a 1296p ang front and 2K ang likod. So babaliktarin natin, which is standard, naka 2K ang front. Ayun, 2K front resolution na. So loop recording, makikita nyo may 1, 3, and 5 minutes. Record audio, naka-off na mic, pero babalik natin sa on.
G-sensor, yan makikita nyo, may control tayo sa G-sensor. Ano ba ibig sabihin ng G-sensor? Yan yung habang nagdadrive ka sa lahat ng vibration na mararamdaman ng vehicle, like yung mga lubak, sudden brake, accident, o anything na collision o vibration na mararamdaman ng vehicle, maglalak siya ng 20 seconds video, ilalak niya yung video at ilalagay niya sa urgent na file. So may sensitivity control ka pa. So ano ibig sabihin ng low, middle, high? Mabilis siya mag-respond, highly responsive siya. So yan, yung mga lubak, sudden brake, maglalak siya ng video dyan. So marami yun. O kaya bigla kang basta naggumalawan sa sasakyan. Ang low, para mag-respond ng G-sensor, kailangan niya yung malalakas sa impact, which is yan yung accident na. Okay, parking guard, ganun din. Shock sensor din siya, pero ang vehicle hindi tumatakbo. So ibig sabihin no, nakapark ang vehicle, nakaramdam siya ng vibration, mag-open ang dashcam at ilalak niya yung video na 20 seconds at ilalagay niya sa urgent na file. Okay, saan kumukuha ng power ang parking guard? Kahit patay yung makina, sa internal battery, doon siya kumukuha dahil 20 seconds lang, mamamatay ang dashcam ulit. So yan, may control din siya, low, middle, high. Naipaliwanag ko na sa inyo kung ano ibig sabihin ng low, middle, high. Low, highly, para siyang manid no? So magre-respond siya sa malakas sa impact. Ang high, highly responsive siya. License siya, makikita nyo kung paano nilalagay yung plate number ng vehicle dito. Screensaver, yan. Screensaver off, 1 minute, 3 minutes. So pag naka-on yan, like 1 minute, kusa na mawawala ang monitor mo in 1 minute. All the time na binuksan mo ang monitor. Video encode na H265, meron ka rin adjustment yun sa H264, pero babalik natin siya ng H265. Yung frequency control din, meron 50 and 60 Hz. Okay, USB mode, pag ginamit nyo dyan, magkakaroon very quick link para sa video recording files niya, para sa mga computer nyo. Gamit yung cable na available sa unit. Key voice, yung tumutunog kada pindot mo, ito yung kung gusto mong i-off yan. Speaker volume control, pwedeng nakamute siya, low, middle, and high. Boot sound, every time na lumalabas sa logo, gusto mong tumutunog yan o hindi, may control ka din dyan. Yan, naka-off na. Stream media on, naka-off, pero pag naka-on yan, every time na naka-on yan, pagbukas ng dashcam, laging default siya sa rear camera. So sa languages, marami siyang languages available. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. So 10 languages available. So kahit saan dali mo tong unit na to, sa kahit sang panig ng mundo to, magagamit ang kahit sino to. Date and time setting, nandito siya. Gusto mo i-format ang Microsd, kung gusto mo ibalik sa factory default setting ang unit, at ito yung version ng unit naman. Backspace, itong back para bumalik siya ng camera.